Hi, best friends! Ako ay magsasampay! Welcome to the Vlog and Die. It's my Vlog and Die. Vlog and Die. Hello po, good afternoon. At magpa-pick up po ako ng water gallon. Thank you. Yes po. Fitting lang, guys! May nakita! Kala ka-dress yung mga boys. Bakit kayo? Ang weird nun. Sobrang weird. Anyway, bababa ako dahil ako ay magpa-dry clean. Ma'am siya, tas mariready po siya Monday, ma'am. Guys, may nag-ritual dito. Sino nakita ko? Sino nakita ko? Smile naman dyan. Smile naman dyan. Close open. Close open. Close open. Nasa bibig ba? Ano ba yung paa ko? Ang liit-liit. Ay mo na lang ako, Joem. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Gutom na ako. Isip ko nga ngayon, Jollibee. Hindi ko sinasadya. Tinatamad talaga ako magluto, guys. Hindi talaga kaya ang isang spaghetti. Gusto ko dalawa. Ayoko kasi mag-order ng platter kasi ang konti ng sauce. Pero dalawang ganito, madaming sauce pa rin. Diba? Ayos. At dalawang chicken. Diba? Good. For a moment like this. May problema ba? Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like my Facebook page, and follow me on Instagram for more fun, tips, and giveaways. Please, please, please. And of course, follow Dodong on Instagram. Salamat kaayo! Hi ate! Pa-shoutout from Antique. Yula Marie Gorero. Hello! Hello Merali Bastida Baisan. Dumalagmay. Hello! Oh, skincare routine. Eliza Almazan. Oh, sige. Gawa tayo niyan. Hello, Sunshine de la Pena Ibanez. Pa-shoutout po from Qatar. Uy, guys. Gutom na ako eh. Kaya lang matagal pa yung foods. Joke lang. Hello, Florime Juntila Ford and JRAB from Saudi. Ooh.
Mary Angeline Ruiz Luciano. Kailan kayo pupunta ng Davao? Ira de los Reyes. Ako, hindi ko pa alam. Magpunta muna ako ng Cebu. Hello, Trixie Marie Fausto Lopez. Salamat kaayo. Hello na Jean Tanaka Reinhardt. Hello, Quay Velasco Vicente and Lovely Mendoza from San Miguel. Hello. Joke lang. Hey, Lovely Mendoza. And pa-shout out idol, Cha and Rain. Hello! Cha and Rain. Lorette Abuna from South Korea. Jason Anthony Benzanilio. Hello! Shout out! Dinshi Manares. Kisses, ishi name niya. Hello, Kisses. Kit-kit manim mo. Thank you, G. Soriano rin. Akala ko nasa Baguio si Kaloy. Ay, one day lang siya noon. Ngayon, nasa Batangas na siya. Okay. NGR, pa-shoutout po. Sinusubaybayan ko po kayo ni Joem. Hello, salamat kaayo, NGR. Sharon Kagaanak, lighting on fleek. Oo, because I'm shooting on fleek din. Hello, Inday Daro Basilio. And grabe, eyebags ni Inday. Oo, grabe talagang eyebags. Pinaghirapan ko yan. Joke lang. Hindi, bata pa lang ako, may eyebags na ako. Nagmana ako sa nanay ko. Malaki ang mata, malaki pa ang eyebags. Hello, G. Soriano. Salamat ka ay. Elgin Villones. Hello. Hello, Jenil Nubert Anil. Salamat ka Ayub, Miljen. Cristel Imperial. Hello sa mga taga Cavite and mga taga Bicolano dra. Hello, Juan Jose Layer. Reinhardt. Yuri Gonzalez. Thank you, thank you, thank you. Woohoo! Maayong gabi sa imuha, Maui Juang Pao Telio. Hello, Edgar Logka. God bless you din. Hello, Lisil B. Pepito. You're watching from Dubai, pero taga Davao ko. Hello, Janica Navarro Shirami. Salamat ka ay Rose Ann Barcenas, Barcelona. Hi, Sarangshi. Jerry's Calderon Espinosa. Hello, salamat kayo. Rachel Santiago, na-meet ko na po kayo before. Here po sa Zambales. Kayo po pala yun kasama niyo ni Dodong. Kayo po yung namili sa store namin sa Zambales. Nung kasama po si Tita Angel. Oh, that was years ago. Hi, Maui, Jong Pao, Telio. Hi, Charmaine Dolores Mangalonzo. Hello. Love you too, Whisprin. Hello, taga Panabo si Lucille Olidra Oknar. Shout out. Gaya Vicencio Salvio. Thank you. Mami Mitch Marquez Carlos. Hello. Diano, pabati naman po while nagpapatulog sa baby boy ko. Hello, good evening. Ay, basig saba ka ay ko. Baka maingay ako masyado. Hi, Joanne Mission. Pa-shoutout naman po ang anak kong Yuan. Hi, Yuan! Wow, you're from Madrid, Mami Mitch. Hello! Hello, love you, Jorlene Patubo. RC Tolgar. Hello, from Manila. And I'm from Mandaluyong. Joke lang. Chona Puente Negra Latayade. From San Fernando. Ayana Catherine Ginita Langa. Hi, Leslie Belgira Sopranes from Riyadh. Hello, Kim Domingo. Hi, Sham Billones from Kuwait. Hello. Hello, Nikong Filomena. Hi, Michil Ege Kinokot. Salamat kaayo, Ann Binwa. Hello. Hi, Catherine Dungo. Organic Bernal from Thailand. Hi, Denver Lorena. From Taiwan naman. Hello, Ika Dignadize. Vicente. Hala, si Flora May Juntila Ford. Hi, ganda. Na-try mo ba ang BYS na brand ng makeup? Okay ba siya? Totoo lang, hindi ko pa yan na-try. Hello, Eliza Almazan. J. Soriano. Mary Lorraine Antipuesto. From Toledo. Courage Queen Uriartetan. Look who's here. Oh, why is it not delivered? Oh, look who's here! Hi guys. Say hi, Biscuit. Hi Biscuit.
How's your Batangas? Oh, it's kapoy. It's kapon. Kapoy ba? Miss mo ko? Sobra. Gusto mo kumain ng binagoongan? Yes. Sige, kunin ko muna. Hi, Beatrice. How's your Batangas? Oh, it's kapoy. It's kapon. Kapoy ba? Gusto mo kumain ng binagoongan? Yes. Cute. Love kita. Lagi ka busy, no? Saan ka nag-swimming? Ipon ako para sa kasal natin. Ngi! Buang. Hoy, ako yung kausap mo. Ba't yung camera? Nakalang ko na sa best friend. Buang. Okay, bye-bye ka na. Bye-bye, best friend.